CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. Dahil sa CMDB call, si Nurse Earl naman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? So, ulitin ko lang, nananawagan tayo sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, Cell Bio Juice, our peptide, our CR Juice, at saka yung latest natin, yung ating collagen. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. Dahil sa CMDB call, si Nurse Earl, ayan, medyo umaano pa yung aking sore throat. Okay. Si Nurse Earl naman po ang taga-sagot natin dyan. And of course, sa mga areas nang walang CMD Center, pwede kayo mag-place ng order sa amin. We ship our products nationwide via LBC or JNT. Connect to cmdhealth.ph. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Of course, sa mga taga Camarines Norte, schedule natin. Ayan, ang bilis ng panahon. August 21, Friday. August 21, Friday, 8:30. Andyan po kami sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia B. Bon's Place. Friday po yan, holiday. Kaya kahit yung mga, siguro yung mga teachers natin, mga government employees, pwede kayong maka-attend. August 21, 8:30. Opo, Health Symposium with free health consultation. Yun po ang gagawin natin dyan sa Jose Panganiban. Care of Ma'am Sonia Bibon. Kita-kits po tayo, mga taga Jose Panganiban. And of course, August 22 naman, Saturday, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Indaet. Opo, Health Symposium po yan with free health consultation, syempre. Oo, and ganun din, August 23, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Anong gagawin natin dyan? Health Symposium with free health consultation. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD retail price. Retail price po, opo. With freelance na po kasi. At pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Oo. So, ano na lang, anong magtatanong ka, anong yung promo? Basta, meron tayong promo, magte-3+1 tayo. I-ready nyo lang ang inyong mga pambili. O, di ba?
So anyway, sa mga listeners natin, lagi na yan, nandyan yung health products natin. Sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. Okay. So anyway, meron tayo ditong, para lesson uli ang pagsasalita ng iyong lingkod kasi medyo husky pa rin talaga yung aking boses. Naka-reserve na to para sa event natin. 3 venue yan. Opo. By the way, mga taga Ligao City at malalapit na bayan dyan sa Ligao, free health consultation ay gaganapin po dyan sa CMD Center in Ligao sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City. At meron din na free health consultation ay gaganapin dyan sa residence ni Ma'am Cara Espadilla sa Balagos, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel ngayong August 22. Yan sunod-sunod yung ating mga events. So ito muna, pakinggan natin isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI business na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang HCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally, nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki na ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD, 20 drops, 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya, mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya, na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat, at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa product natin na HCI CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero,
kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun, doon ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, try mo yung CMD kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang ko, depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na ordinaryong na sa government service na konti po ang sweldo, paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, ng HCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer nung sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent. Matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product. Maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nag-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am,
ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasaan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil ko faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga ko-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom niyo ba yung CMT? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen ha, nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So, sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So, trinay niya po ulit after 2nd month. Sabi niya, nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya, nakachamba ulit ang product mo. Ay, gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay, ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel pa ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagbe-visit sa amin, nagbebenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbebenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen, meron ka pang i-share sa amin. Ano bang pagbabago sa buhay nyo, sa financial, sa takbo ng buhay nyo, mula na nag-join kayo sa HCI Biz? Okay. So, alam niyo po, hindi lang kami nakatouch ng buhay. So, nagsimula po yun sa paano ka makatouch ng buhay ng mga tao. Hindi ko po akalain na with that burning desire na makatulong, financially na reward po kami. So, hindi namin akalain after 3 months of sharing CMD, HCI-CMD, HCI-Biz, natupad po unti-unti ang aming mga pangarap. Akala ko po dati, after mag-retire, saka ko lang ma-enjoy yung may sasakyan, may bahay, o travel sa abroad. Alam niyo po, sa awa ng Panginoon, ngayon po, almost 3 years na po kami nag-share ng CMD. Lahat ng pangarap po namin unti-unti nang natupad. In fact, nagkaroon kami ng bahay, ng kondo ngayon. Nagkaroon kami ng kondo ngayon, tapos sasakyan, tapos travels abroad at saka monthly income po na mas malaki pa ng doble-doble doon sa mga sweldo namin before. So, naging mas maganda yung buhay, naging meaningful ang buhay. Pag tumutulong ka po pala sa iba, mabuti ang Panginoon, ibabalik niya po, ire-reward po kayo. So, na doble-doble ang saya sa buong family namin, masaya kasi na-enjoy na ng mga anak ko yung mga bagay na hindi namin na-enjoy before. Alam niyo po, dati, pag nag-grocery, hindi ko dinadala yung mga anak ko kasi pag nagtuturo sila ng mga bibilhin tapos hindi ko kayang i-afford, nasasaktan pa ako, parang umiiyak ako. Ngayon po,
pag nag-grocery ako, pupunta ng mall, kasama sila. Sky is the limit sa nasabi ko sa kanila. Kasi nga po, andun na-reward na po kami financially. So, hindi lang po kayo nakatulong sa iba. Financially, mari-reward po kayo, masisecure yung buong family nyo dahil sa CIBs. Kaya we are so blessed. Nandito po kami sa business na to. Na-feel po namin na mahal kami ng Panginoon kasi dun sa time na depressed kami, end na ng road, nagbigay siya ng light, nagbigay siya ng provision, nagbigay siya ng business, packed into one. Healthy na po kami, financially rewarded pa. So, sobrang maganda po. At masaya kami, nandito kami sa HCIBs. We are so proud na we are doing this hanggang sa mayroon kaming lakas. Gagawin po namin to na i-share ang CMD sa lahat ng panahon non-stop. Okay po, maraming salamat po ulit. Ayun, ang napakinggan natin si Dr. Eileen Camba. Okay, akalain mo yan, yung testimony niya, yung 3 years pa lang, pero ngayon, malayo na talaga ang kanilang narating. Okay? So, pasensya na sa aking boses. Less talk talaga muna. Pero paano na rin, pa-recover na. Yung di ko alam kung saan ako na virus. Pero anyway, yan, narinig nyo na yan. Dito tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Sur, hanapin lang sa 36 CMD office at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. In front, Naga Metropolitan Cathedral, katabi kami ng Big's Diner. Sa Dormitory Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Porok 6, Diversion Road, San Antonio, Naba, Camarines Sur, Cati Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Francia Embudo, sa Zone 2, Pag-Oring Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Sa Catbalogan, hanapin lang si CMD Center at 2nd floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top St. Therese Family Drug Store. Sa Camarines Norte, hanapin po si CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Yusel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco. Batu Balani, Jolito Limpot, Porok 6, Larap. Jose Panganiban, Sara Sarco, Porok 3, Barangay Salvacion. Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Porok 2, Lagon. Sa dry goods section, near Three Sisters Carinderia sa Dait Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, hanapin lang Ma'am Salvi Cabal sa NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin niyo po CMD Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, at Top Fastcas. Emma Linda Lagak, Porcuan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Porok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Porok Jade, Batuhan, Masbate. Anita Villanueva, Porok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Jenny Lynn Mangampo, Porok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon.
Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Yan. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel I. Cardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Mirna Mirandilla, Purok 1, Oras, Castilla, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay. Liana, Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Yan, may ihim-ihim pa rin, ha? Dapat mawala na to bago ako mag-conduct ng health symposium. Pero anyway, meron pang isang araw na pahinga. Okay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay. Sa Anes Store, Purok 2, Palanog, Kamalig, Albay. Milet Chavez, Chavez Store, Harong Pagkamuot, Sagpon, Albay. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Catabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At ang aking office sa Legazpi, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion. Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Nito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Nito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Perenya, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Yan. Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Sa Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeños Store, beside LBC, Ginobatan. Asuncion, Lianaresas. Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. O mga taga-Ligao at malalapit na bayan sa Ligao, free health consultation po kayo on August 29, Saturday, 9 a.m. to 3 p.m. Okay? Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian Nuwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rijaldes, Zone 9,
Daisy Street, Saban Uwas, Albay. Ma'am Nora Napol, Ginabatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City. Jire, Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Opo, iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline. 0939-904-0717. 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Lindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.